sobrang galing niya sa Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Petchay. Ay, hindi pala Petchay. Chuchay's SPG as in Super Backgammon Secret File. Si Chuchay na hindi ibinagay ang inaasam ng kanyang boyfriend or ex-boyfriend na si Rodrigo. Hindi niya ibinigay yung closure na hinihingi ni Rodrigo. Actually, binigay niya yung half, 'di ba? Pero hindi niya talaga hinigpitan. Alam mo, naku-curious talaga ako sa bagay na to. Pwede mo bang higpitan at luwagan? Napapahigpitan mo talaga tsaka napapaluwagan? Through what? May term na ginagamit doon. Okay, sige. So, we'll dig deeper later ha. Kasi, alam nyo, bago lang po ako sa larangang to. Hindi natin masyadong alam yung mga ganitong bagay. Kaya, unti-unti pa lang tayong namumulat sa mga ganitong klaseng gawain. Lalong-lalo na yung mga gawaing tsyug-tsyugan. Okay? So pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Igop Moto Vlog. Good evening, DJ Rocky. Laugh trip ako habang nasa biyahe dahil narinig ko na naman ang malademonyong boses. Salute kay SF Sender dahil hindi siya nagpatinag sa jumbo hotdog ni Rodrigo. Closure daw? Di wow, iisa lang pala eh. Cheers tayo dyan. AF Sender. Well, shout out po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na bumabakbak ulit after ng bagyong Christine. Salamat po. Thank you so much, Igop Moto Vlog. O, gusto mo bang marinig ulit yung malademonyong boses ni Rodrigo? Christine. Anyway, ito naman sabi ni Ryan Tolosa. R ako pero hindi ako manloloko. Gusto ko lang umararo ng masikip na petchay. Ano bang mas masaya? Masikip o maluwag? Yung masikip talaga? Uy, ang pangit kayang daanan ng masikip kasi kapag masikip magagasgas ka. Yun nga yung yung challenge dun ba? May challenge. Gusto nyo pala dyan china-challenge kayo. Ba't di na lang kayo dumaan dyan sa kanto sa may bandang tondo, diba? Maraming challenge doon. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Doc, Your J. Hi Chuchay, iba talaga pag may petchay na pangkalawakan ang laki. Nagagamit mo pangganti. Deserve naman ni Rodrigo yung pagiging cold ng petchay mo sa closure ninyo. Actually, hindi ka na dapat nakipagkita. Hindi mo na yun kailangan. Naaliw lang ako dahil nagtsyug-tsyugan pala ang labanan pag napagtataksilan. Cheers to more tsyug-tsyug sa taong mahal ka ng tapat at totoo. Advance happy birthday din pala kay Jessie Ann G. Mendoza. Uy, sino yon? Ay, ako pala yun. Palabas na kasi ng kalendaryo ang edad niya. Sana makauwi na rin siya sa kanila para mas masaya ang karawan niya. Thank you so much, DJ Rocky. Uuwi mamaya para matulog tapos papasok lang din kasi nga may programa tayo ng Love Radio Academy mamayang hapon, di ba? Hahanapin natin yung tulog sa Sunday na banda. Okay? Eto naman ang sabi ni Darwin Russell. DJ Rocky,
malapit na ang November 1. Yung nagboses lalaki, parang nasapian ng kung anong masamang espiritu. Tsaka bigla akong inubo nang sabihin niya yung araro. For Chuchay, dapat kasi sa ganyang ex-partner, close book, hindi closure. Kasi kapag nag-cheat, X na dapat. No questions asked. Oh, para sa akin din naman. Pag ganun, X na. Wala nang usap-usap. Pero syempre, kapag gusto mo ng konting challenge and konting adventure, diba? Makikipagkita ka, but in public place. Kasi kapag nakipagkita ka in private place, kasama yung ex mo, yung halik sa bibig, napupunta sa leeg, hanggang sa, alam mo na, bumababa hanggang sa ikaw ay bibigay na. O, sino ng mga nabiktima ng ganyan, mag-uusap lang daw saglit, tapos yung saglit biglang naging, tanggalan ng damit. Charot! Anyway, eto naman ang sabi ni Dodong Smooth. Take it away, Dodong Smooth. Yun nga, good evening, Ma'am Rocky. No? So, masasabi ko kay Sender, by the way, hindi ako si Rodrigo. Kaboses ko na si Rodrigo, pero hindi ako si Rodrigo. No? Kasi ako si Dodong. Charot. So, about closure, no? So, di ko alam kung normal ba na may closure na about sa chuk-chak challenge. No? Kasi sa mga scenarios ko, no? Parang yung closure lang namin is siguro kakain na sa labas din pag-usapan yung mga memories. Talaga ba? Mga memories na nagawa namin. No? So, siguro depende siguro. Siguro yung customer days ko, ano talaga. Pero sa... Ano ibig sabihin ng customer? Sa akin naman kasi ang closure is about Parang bad boys. Parang gano'n. Sa akin lang. Parang gano'n lang. And hindi ko sure kung bakit gano'n yung gusto niyang closure na about sa gano'n. Siguro, may ibang tao gano'n din. And parang napakagastos mo. Pagod ka pa. Di ba? Magandang kumain na lang kayo sa labas. And may kikwento lang din ako about sa ano. Ay, So, haba naman ko yan. sa isang random people, no? So, parang nag-chat ata ng closure, no? Ganun din ang closure nila, pero 3 times sila nag-closure. Normal ba yun? Closure 3 times, no? Tapos parang yung ginagawa. Ano din, chuk-chak chilies. Yun na na-shock ko lang. Siguro, basta, kung ano man ang closure na gusto mo, go lang, no? So, yun lang din. Pabati po sa Team Take and Team Rocketeers. Thank you so much, Dodong Smooth. O diba sabi ko naman sa inyo, ang programang ito ay pet-friendly. Pinagtitiisan natin ultimo, tahol ng aso. O ha, nakikicomment din yung aso sa paligid ni Dodong Smooth no? Yung iba daw na friend niya, thrice na nakipag-closure. Normal daw ba yun? I think normal naman yun. Oo, lalong-lalo na kung talagang makakati kayo. Charot! Ewan ko. Yung sinasabi dito ni Dodong Smooth, kaplastikan yun May kipagkita na lang kakain sa labas. Nako, pwede naman kumain sa loob. Ng bahay nakatipid ka pa, diba? O. Eto naman ang sabi ng ating eksperto pagdating sa pagko-comment ng mga ganitong klaseng kwento. Okay. Brian Mariano, pasok! Okay, bago pala ako mag-comment, stay safe sa lahat yung mga nasalanta ng Bagyong Christine. Sana safe kayo, ingat kayo palagi. Masasabi ko kay Chuchay, closure pala ayos yan. Para sa mga hindi nakakalam na method na yon, ang pampasikip, tawag dun ay muscle control. Sabi Yan niya. may idea na kayo Buti hindi mo siya binigyan ng muscle control ng peche si Rodrigo. Loko-loko yun kasi Anyway, pag nakahanap ka na lang ulit ng lalaking gwapo at eksperto sa paligayahan tulad ko, joke lang yun, i-level up nyo yung performance nyo. Guha kayo ng helicopter o kaya magpapasok ka sa wet box mo. Sure bull yan, hindi ka na iiwan yan
Promise, subok ko na yun eh. Well, good luck sa susunod mong tugtugan. By the way, happy birthday nga pala sa'yo bukas, DJ Rocky. Thank you so much, Brian Mariano. Ang lupit talaga ng mga comment mo. Hindi ko sure talaga kung nangyari talaga sa'yo yan o nangyari lang yan sa guni-guni mo. Kasi kapag tinitingnan kita parang hindi ko akalain, siguro may binabayaran ka. Pag nakikita ko to si Brian Mariano ng personal, parang hindi ko kalain na gagawin niya yun sa totoong buhay. Kaya feeling ko magagawa niya yun kapag may tao siyang babayaran. Vamos na. Charot with Harot. Biro lang. Ito naman. Pwede niyong totohanin kung gusto ninyo. Pero anyway, ang dahil pa suggestion ni Brian Mariano, may pa-helicopter pa. Tapos may suggestion pa na dun sa kabilang butas. Nakakaloka naman yun. Anyway, ito pa sabi ni JP Babasa, wala akong maipapayo sa SPG sender. Walang ganon na closure. Dapat, usap-usap lang. Advance happy birthday, Ma'am DJ Rocky. Kumusta sa buong team RT? Na-miss ko kayo. At miss ko ang Shanghai ni Ma'am Ria. Yan. Keep safe, everybody. Yan, thank you so much. Sino ba nagluto ng Shanghai ng outing ng Team Rocketeers? Si Ate Karen. Kami yung mga- JP, hindi si Ate Ria nagluto, ha? Si Ate Ria nang nag-serve, pero si Ate Karen ang nagluto. Eto pa sabi ni Marilyn Laurejas. Tawang-tawa ako, pinagdaanan ko rin yan. Uy! Nakipag-closure ka rin? Nakaka-relate ako. Yung kagabi na kinuwento ko, akala ko naman yung tungkol sa SPG natin, yung bagay na nakaka-relate kay. Yung pala yung na-stranded ako kagabi. Anyway, tawang-tawa kami ng Diyosawa ko. Shoutout po sa Saldana fam of San Isidro NE and Garcia fam of Valenzuela, Santa Rosa. Maraming salamat, DJ Rocky. God bless you. Hi din po kay Charles Sancho. Sabi na nga ba yung closure na dinadaanan sa Jugjugan, malupit. Closure pero niluwagan ng Petchay. Galing nun. Ayan, hayaan mo na ang ex-love mo kahit gaano pa siya kasarap. Papait yan. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment at meron po tayong live commentor dito sa loob ng booth natin. Aris Jordan Santos, pasok! Yes. Yo. Anong mako-comment mo? Yun nga. Lapit mo naman yung bibig mo dun sa mic natin. Yun nga. Yung term nga na muscle control. Pwede niyang luwagan, pwede niyang sikipan. So, Sa girl yun. sa girl. Pero sa mga lalaki, ang gusto talaga nila masikip o maluwag? For me lang naman, gusto ko masikip. Kasi mas madadama mo doon. Oo. Yung Yung satisfaction. Okay. Kaya hindi nag-enjoy yung si Oo. Rodrigo. Kasi kung ako din yung lalaki, tapos ginawa niya rin sa akin yun. Alam din ako ng gana. Pero alam ng lalaki kapag namimeke yung babae. Oo. Alam niya kapag diluluwagan, kapag sinasara or parang sinisikipan. Malalaman mo pag nasasarapan yung babae or talagang pinifake. Okay. So, alam ni Rodrigo na na-set up siya. Feeling mo? Ikaw talaga si Rodrigo, no? Hindi naman. Hindi. Sabi ko na nga ba charot lang. Ay, ayoko magsalita nabubunyag yung mga nakalipas ko. Pinadaan-daan mo pa kay Chucha, ikaw naman pala si Rodrigo. Magpakatino ka na kasi. Nakaraan na yun. Nakaraan na. Okay, sige. Pero ano natutunan mo dito sa SPG Secret File? Anong lesson dito? Pag hingi ka ng closure, wag ganong closure kasi may pagkakataon talaga hanapin mo pa rin. So ano bang klase ng closure ang nararapat para sa mga mag-ex? Kakain lang kayo sa labas, tapos pag-uusapan yung issue na dapat na i-settle down nyo na Na-settle ninyo, na-resolve ninyo, or parang... naging way ng breakup nyo na hindi nyo pag-usapan. Sa bagay, may point yun. Thank you so much, Aris Jordan Santos, sa pag-share, aka Rodrigo, Ayan na. ng iyong thoughts, comments, suggestions, and bound reactions. Actually, gusto kong sumang-ayon dito kay Aris Jordan Santos dun sa part na
Pag closure lang. Kakain kayo sa labas. Or kaya, mag-uusap kayo dun sa public place. Maraming tao. Kasi delikado nga po kapag nagkaroon kayo ng closure in private ha. Sinasabi ko sa inyo yung yakap in private. Akala mo, niyakap ka lang talaga na mahigpit pero biglang yung bibig nandun na pala sa leeg mo. Diba? Tapos syempre yung haplos-haplos ng katawan sa likod, ay ng kamay sa likod, yan. Diyan na mag-uumpisa yan. Syempre ikaw, meron kayong pinagsamahan physically, di ba? May intimate relationship kayo. So talagang medyo delikado yan. Pero kapag malakas ang self-control mo, then naniniwala ako, nakakayanin mo yung mga ganyang klaseng paghihiganti. Yan. So salute sa mga kababaihan na alam nila kung sino ang deserve nila sa buhay. Huwag kayong magpapagamit, lalong-lalo na sa mga manloloko. Mamaya po kabisyo, magta-top secrets tayo. Kapiling pa rin si DJ Rocky. This is SPG Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!